بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip nu Allah ni baratiaya balasang kanu Allah sa ada pitataman yan abala sa mga pipia isa diang dunia na sampurna yan na si salungan na mori sebab ku kap kabubay niyo mga makinig si ko mga ulama yo sa diran di ka pamawisaya o agamatan o agama Islam. Sebab pro mga urip no Allah na yang kanan matatagur kanu babayasi ko agama na kena o balangon balangon na tao na bigansan wallah subhanahu wa ta'ala madakla tao adigan yan sa tamo na danyan bagi sa babayak ko agama Islam. Adakla tao adigan o Allah sa kadato na ugaid na danyan bagi sa babayasi ko agama wallah subhanahu wa ta'ala. Adakal penatao adigan o Allah sekalian sa ilmu di na degree na penabanyan kabubay so agama wallah subhanahu wa ta'ala. Sebab san mawrip no Allah na penalamatan tanwanang ko Allah tiaguan Allah sa mga pusutano sa bubayatano siku agamanyan. Bubayatano siku Allah nagu bubayatano siku sugu Allah subhanahu wa ta'ala. Mga urip no Allah sa manayaman to na nyaka si pugartano din so ulan-ulan Ramadan na sita na naman to si sadyang kaya ulan-ulan Shawwal, ulan-ulan Sha'ban, nayad na pakatalundusi na so ulan-ulan Ramadan. Sabab pro mga urip no Allah na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na madakal so kaya pamuasan yan si sadyang kaya ulan-ulan Sha'ban. Kaya patut si ko mga Muslim na sa kapakaranid na diyang Ramadan na isiran din di mariparado. Isa may priparado tanuron na so kapupugan na datano si ko maran yan na mga simba, mga hukuman o maran yan na ulan-ulan Ramadan. Sebab sa kagia taranan o ka-training tanong sampman sang kanan tanda sa ulan na pugana din tanong. So mga sunat, siku Ramadan, siku puasa ko Ramadan, so mga wajib, so mga antunan iba na mga paralo, so mga makro, so mga pamakabatal, siku puasa, so mga balas, ginan importante ipagalutan ko Ramadan kapupugan na tano ko langon manunumpang si ko ulan-ulan Ramadan apong gulaw-ulan tano. Uyatan tano ginawa tano sa kapanaguntaman tano mamagamal sisang kaya pakataling maulan-ulan apar babarakatan. Sabab pro mga urip no Allah na aya isa mapia ading gulaw ng mga Muslim si sadyang dunia na diyang ko takapagalawiran si ko Ramadan sa pagalaw niran mga slasla, mga kurmat na dinggulalan si ko mga conference, mga nadawat, so mga
Anto na niba na mga mga kalilimut pwedeng nun so kapakataling mo Ramadan. Yan ang itiran istiqbal Ramadan. Yan gaya sa ulan ni Manto Syaban na di din di marangarangan di ni sa liyog. So ay manan yan kapag din sa mga seminar o mga ingad si sadyang kay dunia na gugi mambuha Pilipinas. Sabab saan sa datano pan kapuni ko bantingan tano na kubayanak asalam na kum den so pagani may makataling umayman to sa una diyan ko to si Rahma di Mapuro san sa CDO si Raisala Mangundaya san sa Iligan Bubunga Ilian Piaga po si Alia Maclife san sa Intramuros Manila si Salwa Maruhom san sa Imus Cavite Nurhaya Bugabong si Nurhaya Bugabong si Samiara Muhammad san sa Monumento Manila Rakila Daison si Bay Malat Tubran san sa Marugong Lanao del Sur si Lee Ams san sa Jamila Umpa si Pipay Makarambon sa Palimbang Sultan Kudarat si Adnan Tuninas Abdallah Imus Cavite Safia Alimusa Ampaso Quezon City Saramina Mukintao Ayunga Umilhaya Panulong Maunda Malin Maruhom Rakila Daison Ummu Hashim Balading Rima Bashir Masya Allah salam na konstanusan Watakulay sansa Madrasa Niwanan Hasna Madrasatul Husna san sa Balatlat Marawi City gusto mga zamilat ka gusto mga mudarrisat sa kanan kabubantugan madrasa para sa mga banat Nurunisa Palau Rasmia Masakal Ila Ihai Rokaya Pendaudaya Saima Makadindang Abdul Halim San sa Marantau Daninding sa Pika Cho Iligan City Mahayahay Nurayan Omar Bubong Lanao del Sur SB Mangutara Iligan City Johara Mipanga Pasig City yun ang so paganay may kataling masiiman to sa itaros tanong at yung kuto kabandingan tanong mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa yung kuto kapakataling mga Ramadan na isa tanong ko slasla sa diyang kaya kapakataling man yan yang kay umpungan tanong Jam'iyatul Mustaqbal Al-Islami the Philippine Al-Mustaqbal Incorporated na magandang tanong sa General Assembly si kulangon o mga murid tanong kung mga seminar tanong mga Islamic seminar tanong kung mga municipality saan kayang Lanao del Sur yung kaya 40 munisipyo na polemis ka din pag-imbitar kagiya ko along na ahad na miyakap meeting sa mga musrifat o human mga munisipyo na miyako ay ranuto sa mga impetisyon rakanusan o human mga munisipyo
Yang ko to invitation nagyutod ni kisul Dios ang kana nakalilimutin na mala na so mga murid tanong si sadyang kay city Marawi, Islamic City of Marawi na pag-imbitar na miskano sa mga seminar tanong is mga Islamic seminar tanong sa Marawi City na pag-imbitar na miskano sa makataling umakan sa kapaguluan nirkano adyang kuto Musrifa Madinat Marawi ada sa Lakaw arwar sang kuto si Hajja Amina Bandrang. Sa Bobron na sumambo sa mga Muritamisan sa Lanao del Norte. Ay pun kadunsan sa Pantar, Lanao del Norte, Balui, Lanao del Norte. Mala na so mga alas na mga upakat o mga baisig Islam. Ibarato at tadamo ng Islami, apagulo na diyang kuto asi Bae Hajja Amina Ali. So pag-imbitar na miskano sa kadar pa yung kana nakalilimod kuno may ko February 15. Along na Sabto, oras alas 8 sa Kapipita, si Tano Kilamba, si sa diyang kanan Provincial Capitol Gymnasium, isang kayamanan yan na Marawi City. Dito ba? Diyan kanan pang-imbitar tanong ang mga Islamic seminars na manon yan nalalaka na Amerikano so paitaw diyan kanan nakalilimot kuno. Na ino kanyung takabasa ko pakataling umarka na buso mga musrifa uidaniran so mga tikityo ay suldiyo sang kanan akalilimod agiyadyanan na mala akaplimod no General Assembly no antag sa kaya kapslas sang kaya ulan Ramadan na madakal ang kanan akutimo uyog so Allah. Dataro tumambo so mga madrasa pag-imbitar na miskanupan so kababaya dumarpa isang kanan nakalilimod no na ayam miya baloy miya kauna register miya kito ko katano sa pakataling umasiran na so mga mala madrasa tanong sang kay Pilipinas diyang kanan Jamiat Muslim Mindanao napakataling umaso mga muritsan baguluan ng siran o mga guruiran ang mga ulama si sagyang kay Jamiat Muslim Mindanao na masikon siran to so minitaling registration niran na di mamino sa mga tlugatos siran kataw pakataling mga murid si sa Jamiat Muslim Mindanao. Masya Allah. Determan buto Jamiatul Waqfil Islami miniumaso ando na iban na lalagiran sa Kandarpairan yung so Allah napaka tataling umanamis kano at yan ang so isa ko mga madrasa tanong sang kaya Pilipinas panimbang tanong si sadyang kaya dunia ko alayan ay manan na madrasa gusto kaya po niro na madakla mga ulama at yung kanan Jamiatul Waqfil Islami na inshallah nagkapunan siran mambu mga 200 katao mga murid naragso sabad ko mga guruiran ikatlo na diyan kay Bogu University tanong pingaranan sa Jamiat Khosbari. Yang kaya Jamiat Al-Khosbari na kepunan siran mambu dataro to mambu di maminos sa mga 200 siran kataw. Telabog sang kanan kalilimod tanong kalilimod kapagalawa tanong si sadyang kay pakatalinguma bubarakat na ulanudan. Dataro tumambo so mga mga madrasa sa manaya na pakatataling umanta no so
informasyoniran ko ay kadakla po makatalinguma ang mga muritiran si isa diyang kay kalilimutan mo ko February 15. Pakainguma na mis ka no. So mga madrasa sang kayaranaw na yamala na diyang kay Marawi City. So mga turel ay manan yan na pilangagan sa Quran na datar tumambu adin amya maka register ko no uga na dapat ma-formal so hadakal o pakadarpa ko umani madrasa aturel aplangagan sa Quran. So mga Islamic organization. So mga Islamic organization barang-barang si sadyang kairanaw na madakol apakataling umonsan sadyang kanan kalilimutan no so mga Anthony na mga barang-barang umpungan mag-umpungan sa kay-Islami si sadyang kaing daranaw na ketuko niyo so mga ingaraniran si ko piragoy imanto kapag ilota diyang kaya kaplimutan no. Sabab saan na diyang kay kalalimutan no na kedarpaan o mga ulamatan mga ulamatan no makabupon si kung barang-barang mga jamiat agum barang-barang mga muassasat Islamiyah isa diyang kay duwaranaw na pagunutaniran darambuaniran sa mga muritiran sa kandarpairan sang kanan kaplimutan no sa kapagalawatan no sa diyang kay ulan-ulan Ramadan. Alhamdulillah diyang kay Anthony ba nakaplimutan no na ada na mabubaloy panguyat tano sa ginawa tano sa di tano di kaple malimod da pantag sa suwaswat tano ko Allah subhanahu wa ta'ala panguyatay saya manan yan na kapiyaw kapugoy di si ko agamatan wagam Islam ayaw tamaw bali panguyat tanusan na diyang kuto akaprapultan sa ayapagam paganay prapul tanusan na satiman atrak diyang kanan satiman atrak prapulan tano na miya kapia upama ko aya makakuon na sa mga madrasa o di na sa mga turel kagiya siran din ipugusaro na isa ka madrasa ebed na mga bitikan yan na diyang ko tatrak na yapag pakarapulon na suminisampay sa magatos ayamanan yan na kataw umpungan organisasyon na miya katalingumasan na yuto ipakarapol sa diyang ko tuwatrak na makuhiran to na siran pugusara siko agamatan o agama Islam ibarato dawa ibarato ayamanan yan nakapsuporta ko mga madrasa pupuganad nun sa agamatan o agama Islam. Ikadua, prapulsan na prapultan sa umrah sa diyang ka Ramadan. So ayamanan yan na diyang ko to umrah so pakakuon ang buganon Allah subhanahu wa ta'ala na kompletud no to adin na visa niyan naguadin at ticket yan, naguad na hotel ang katarusan yan si sa Makkah o si sa Madina. Pwede sa manuto na diyang ko to pakarapol. Saya manan yan na umrah na upulakay tanong yugso Allah na rood makapagamal si sa diyang gaya Ramadan at pakatalinguma. O makapugamal si sa Makkah, si sa Masjidil Haram, o sa Masjidul Nabawi. Padapan sa diyang ko to prapolta no na diyang ko to
proper tano sa mga appliances dito sa mga kailangan o mga bai si kusulda mga turganiran. Barato mga refrigerator na gusto mga pdiyen uh, mga electronics o di na mga appliances mga kailangan o mga bayar tano si kusulda walairan. Sabab sa nadyang kanan ang kaplimut no yung so Allah may sampai tanron na ayrin bantu tano na bantu tano sang kanan kaplimut na suden so kapapantagan ulil amr tano isa diyang kay probinsya Lanao del Sur da sa Lacao arwar sang kuto pagariakon si Honorable Governor Bumbit Adyong kalalamitan ron na si Mamintal Adyong Junior sa kanya ni Maubaloy ulil amr tanong sa diyang kay province of Lanao del Sur. Ikadwa na so kapapantagan Vice Gobernador tanong. Vice Governor tanong kapapantagan sa kay oras amurya taon yan na pakadar sa diyang kanan kaplimod tanong maana diyang kutuwa wata kung sa Lacao arwas ang kutu si Vice Governor Mujam Adyong makaliro na madakol na pakadarpasan si ko mga nakuda tanong isa diyang kaing daranaw seksiyaniran ang kutong kalilimut no sa kapslas latano sa kapakatalinguma at yung kay ulan-ulan babarakatan yung kuta mga dato na ibarat o mga congressman tano si sadyang kay first district o gusto congressman tano second district na umaparo so mga orasiran tarang kuta si congressman Yasser Balindong si congressman Zia Alonto na umaparo sa mga orasiran na makadarpasiran sa kanang nakalilimot na gusto anto na ni kapapantagan mayor tanong sang kay Islamic City of Marawi na kumanintano ko Allah maparusura siya na makadarpa mambu kagi daw panmitaling manas sa maneso invitation na magarangan ako sa anto na niba na pakataling umasaya asar da misendod sabab sa andang aknunuto amya aloy gupiato ko niyan adna pakataling umakalimod amala agyang kay Jamiyatul Mustaqbal Islami upnuto niya paro damo na probinsya provincial capital na yade na mag-sponsor o di na yadin palambuan nun na diyang kay city government. So mga mayor tano na madakol mga mayor tano pakadarpa si sadyang kay Ingdaranaw darambuan nirampan na diyang kuto mga seminaryan tano gusto mga ulama at pakapuon sang kayang barang-barang ang mga munisipyo. Sabab saan mga urip mo Allah na diyan ay kaplimut no kipantag sang kanan February 15 along na Sabto oras alas 8 taman sa alas 12 na diyan kanan kaplimut no yung su Allah subhanahu wa ta'ala na tubwalusanan ayaman na niyan na suwat tano ko Allah arap-arap tano sa ayaman na niyan na ubat tano kalimun wallah mapiya kapakapramadan tano sa diyang kaing daranaw sabab sa so ayaman na niyan na kapiya o kapaka pumuasa tano na yuto
isa mala ayaman niyan na limur katanu wallah au katanu dinyo na siko niyanga ipo sa Ramadan siko 2017 na piyaki piyaka sagud ra katanu wallah adi mo tada tanu kapaka pamuasa sang kayap kabubayan tanring tinu ayaman na Marawi City sa sang kutu kaya pakataling mau eksamin wallah saya mananyan na kaya paka takas tano pasin pumangap na mga ingad na data no mga pamuasa pipia isa jengga yung tinu Marawi City na mayroong bita rumpan sa mga pwede mga ingad sa kairanaw mga munisipyo na madakol si siran niya ka pamuasa ko kunabayran mga ingad. So yuti pamanin tanong ko Allah at YouTube ka kaso-kasoy at yung kutada taruto sa piyakay post na nurundin wallah sa yamanan yan na kapaka talinguma rakatano o mga masa pakatalinguma sa palaedon kalilintad kuyog isu Allah. May pusman ito na may katalinguma man si kung may kadua ka Ramadan o may telo na datanod maka pamuasa pipia sabab sa diyang kutu kaya pakauma o pandemic. Sa isang kutu oras na madakla din ang mga maskit adin kapturawian na udi panukapan diyaman sabab sa diyang kutu kaya sugatan wa balabal sang kutu kaya pakauma o pandemic COVID-19. So ginan ay mapiyarok tano na pupukilay tano ko Allah subhanahu wa ta'ala ako kurmatan tano so kapakatalinguma o kabubayan yan ang mga masa kabubayan wa Allah subhanahu wa ta'ala yaman yan na mga simba so Allah na malayli mo na pakirap yan rakatano ay kapakatalinguma rakatano mga pupurwa simba na gusto mga pupurwa mga masa kabubayan wa Allah na mapipiya mambuhi na watano. Dinan mipantag sa diyang kuto kaplimud tano sang kuto goi kami apanto na pamaging bitara kano insyaallah na dito na mapiya kalimud si kuagamat na agama Islam di palimulimudan na so mapurwa simba si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Dito mga urip no Allah naino ka insyaallah na kesumpatan tanubuhi si ko mga ped mga goi kagia malutano liwanagan na diyang kaya kalalimod sa kapakatalinguman yan kaubo maparo mamakatukaw so mga bangsa tano mga bayi na tamang ko mga dato, tamang ko mga nguda, mga bugwataw, saya manan yan nakaptimutano sa diyang kanang akalalimod. Italing umarkano adiyang ko to mga ticket akisuldiyo si isang kanan akalalimod ay dito na imbitasyon rakano na may taling umarkano san na tataguan niyo to kadiyang ko to ticket yo na kaputulo to na sa putulon na yamanan yan na kibuga kyuro sang ko to paitaw at gymnasium na kukuha mga sekretariat. So man so isaon sa putulon na sirka no to kagya managido to sa number na uskay makabubud sang ko to rapol na ayamanan yan napakapinditar ng kuta number matatagwiran ari pa gudiyang kuta sisir ka number. So uban yung tulipati paguidan nyo kung kasungyo sa sadyang kanan kalalimod. So kapalimod no na awid ka no sa mga valid mga ID nyo. Apiyak na valid ID na asar kan dun sa tuladan nyo o gusungaran nyo kagia isaw ta pagilain amay ka skay miya purot makapugumbra na pagilain na diyang kutong
ay din ka magayon agugyan ko to registration karo yung taripa. Dito ni karina sa titus kad ni miyaka di tan wala sang kutuwa pamagayon wala. So sudah ay din yan kitarima yan sa diyang kutu amya purut yan aripa ke question sabab sa kagya aga pakai adinyan makwas o kakuan yan sabab sa diyang utakada ang kutuwa ay din yan. So disan ke pakai sa mga wata mga buluwa kalumbayan anto na ni nanabasan maka bapia pan makadarpa na di ke pakaisan uba makakuasang kanan ang mga rapol kaya buo ke pakayansan na so ay minus na idadien na 10 agwalo rapol. Sabab san mga urip no Allah na naino kad yung takabasa ko itanabunan di sinabutan kagyadang panimanto alam bertano asa pulogo dugoy sa kada mga pakatalo yung mga nakalilimod sa pamanin tanaburin ko Allah subhanahu wa ta'ala aso apakatalihumanan na maparo sa mga oras tano nagutrang niyan sa mga puso tano sa makadarpa tanusan sabab sa tanto ay mapia kalilimod makapundar payron so anto na niba na mga bayi gusto mga dator katano sang kaya duwaranaw napagkadarpaan o mga ulama tano napagkadarpaan o mga nakuda tano ko mani mga munisipyo napaguluanan o gobernador tano na gusto vice gobernador tano na gusto mga congressman na gusto mayor tano si sadyang kay Islamic City of Marawi yang kuta si attorney Mahol Osman Gandambra paninta ko Allah mga paparo sa mga orasiran sa kapakataling mga kanan agawiin. Sa giyanambo, pangningo ko Allah, mapipiyad na ginawa tanulangon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.